Yahoo! Have a great day! Maaga tayong natapos ngayon kaya i-check natin yung mga naani natin. Yan. Container na siya guys. Yahoo! Dito tayo. Dito, nabilang ko na to kanina eh. May nag-aayos dito. Yung isang. Baka yan si Otosan. Nililipad niya yung mga container dito sa kabila. May na-deliver na kasi tayong 5 tons. Yan o. Dito may 13 tons lahat dito. Nabilang ko na to kanina. Yan o. Anayan natin si Utosan yung mag karga-karga. Tignan nyo kung makikita nyo. Yeah! Kita ba? First class lahat yung mga citrus na andito sa budigang ito. 13,000 kilos. 13 tons. Dito naman sa bandang dito may mahigit 14 tons na citrus dito. Kita ba? Doon tayo sa kabila. 924 containers. Yan, kasama na to. May di-deliver bukas. Yeah. Magmula dito, ayan, madilim. Wala tayong lightings. Hanggang doon. Doon naman tayo sa kabila. Yan. Maliwanag pa. Mag-aalas 5 na. Binuksan na natin para di na tayo mahirapang mag-video. Okay. Yun. Ewan ko kung nakikita. Walang lightings dito. Aha. Dito may 13 tons mahigit dito. Pasukin natin. Baka may nagtatagong alamat dito. Wala. Stairs to sa kabilang kwarto yan. Mahigit 13 tons plus 14 tons plus 13 tons. Puntahan naman natin yung kabilang bodega. Habang naglalakad tayo papunta sa kabilang bodega kung saan namin ni-imbak yung mga class B class B na mga citrus. Kinukumpit ko sa utak ko yung yan, ano ba yan? Mahangin na naman. Na naman yung video natin dyan. Sandali. Kinukumpit ko sa utak ko kung ilang tons lahat yung maaani namin ngayon. May hindi pa kami naani. Mga ilang tons pa kaya yun. Baka may 3 tons pa na natira. Magalaw yung kamera. Nakabukas yung bodega. Hindi, may tao dito. Sino andito? Yukasan. Video, turo. Dito sa bodegang ito. Gambate. Dito sa bodegang ito, dito namin iniimbak yung mga second class. Tignan nyo yung skin ng second class para hindi naman kinakain yung skin pero yan yung mga ganyan. Hindi naman kinakain yung mga ganyan. Parehas lang din naman yung nasa loob. Matamis din. Pero yung sa bandang ito, first class ito. Puno na kasi yung bodega sa kabila kaya yan o. Wow. Yeah. Andali. Tulungan natin si Ukasan. May ano siya, customer. Meron siyang customer.
Dali, may bisita si Ukasan. Ayaw nilang mag-video tayo. Dali, andali lang. Ito na lang yung papakita ko sa inyo yung susunod nating aanihin sa March, yung kunatsu. Yung binalot-balot natin nung October. Yeah. Kunatsu. Okay na. Yeah. I love grasses. Malis na yung customer ni Ukasan pero nakalimutan ko kung ano yung next na sasabihin ko. Hi, watashi. Yo, kage wa? Hi. Kalimutan ko anong sasabihin ko. Ito pala. Yung may 8 tons tayong na-harvest na ani na class B. 8 tons, 8,000 kilos. Ganyan yung balat. Ay. Uwi na tayo. Mapalo pa tayo. Yeah. Patayin natin yung double check. Uwi na tayo para makaligo na tayo ng hot water na may kasamang citrus. Okay. Ito yung bahay ni na boss. Ibalik lang natin yung susi.